Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, pinaniniwalaang may nabubuhay na isang misteryosong leon. Nagtatago raw ito sa isang masukal na kuweba. Bulong-bulungan sa buong bayan, nakakaiba raw ang leon na ito kumpara sa mga kalahi niya. Marami tuloy ang nagtatangkang makuha at maangkin ito. Isang araw, nagkaisa ang taong bayan na suguri ng kuwebang kinaroroonan ng leon. Nagtanim sila ng mga pampasabog sa labas ng kuweba para matakot at lumabas ang misteryosong hayop. Pinasabog ng taong bayan ang kanilang mga bomba. Lumabas nga ng kuweba ang leon. Pero nagulat ang lahat sa kanilang nakita. Isang lumilipad na leon. Buong galit silang hinabol nito dahil sa ginawa nilang panggugulo. Ang inakala nilang leon ay isa palang chimera. Isang uri daw ng hayop na kawangis ng iba't ibang hayop gaya ng leon, kambing, ahas at dragon. Mabait daw sana ang nilalang na ito. Ngunit kapag ginambala, kaya nitong maghasik ng lagim sa buong bayan. Simula noon, wala nang narinig ang taong bayan tungkol sa kakaibang hayop. Ngunit pinaniniwalaan nilang sa tuwing may darating na kalamidad sa kanilang bayan, naglabas umano ng galit ang chimera. Sabi nila, meron daw mga tao na nalulungkot kapag umuulan. Pero alam nyo ba guys, na ang kwento ng ulan ay nagmula sa LQ or Lover's Quarrel ng dalawang Diyos sa langit. Ako si Alonsina at ang asawa kong si Tungkong Langit ang pinagmula ng lahat ng bagay. Kaming dalawa ang nagbigay ng buhay maging ang paglitaw ng daigdig ng mga tao. Sadyang napakasipag ng aking kabiyak. Ibinigay niya sa akin ang lahat. Dinala niya ako sa lugar na walang patid ang pag-agos ng dalisay na tubig. Ngunit hindi ko mapigilang mayamot nang lalong naging abala si Tungkong Langit habang ako ay maghapong naiiwan sa aming tahanan. At nang minsang magpaalam si Tungkong Langit na siya'y aalis at may mahalagang gagawin, pinasundan ko siya. Dahil dito, labis ang naging galit ni Tungkong Langit sa akin. Inagaw niya sa akin ang aking kapangyarihan at itinaboy ako palabas ng aming tahanan. Kahit labis ang lungkot, sinubukan kong gumawa ng daigdig para sa akin. Batid kong nais akong suyuin ni Tungkong Langit, ngunit buo na ang aking pasya. Hindi na ako babalik sa kanya. Sa labis na pighati ni Tungkong Langit ay lumuha siya ng lumuha na nagdulot ng unang pag-ulan. At sa tuwing siya ay humahagulgol, nagbubunga yun ng malakas na pagkulog at pagkidlat. Noong unang panahon, may isang makisig na binata na hinahangaan ng marami. Pero may taglay siyang kayabangan at mahilig siyang mamintas. Isang araw sa kagubatan, may natanaw siyang dalaga. Nang lapitan niya, bigla itong tumakbo at nawalang parang bula. Kung ayaw mong magpakita, edi wag. Siguro pango ilong mo, duling ang mga mata, at malalapad ang mga tenga. Biglang lumitaw ang dalagang isang magandang diwata pala. Masakit kang magsalita. Bilang parusa, gagawin kitang kulisap. Babalik lang ang dati mong anyo kung may makikita kang dalagang walang kasing ganda at walang taglay na kapintasan.
Hanggang ngayon, palipad-lipad ang binatang naging kulisap. Tuwing gabi, may dala pa siyang ilaw. Hinahanap ang dalagang mas maganda pa sa diwatang pinintasan niya. Ang binatang naging kulisap ay tinatawag ngayong alitap-tap.